Hello, good afternoon mga kamolde. Ito ay isang concrete mixer na one bagger. Ito ay T-type. Ayan, silog niya. Ayan, sa mga naghahanap po ng ganitong klase na concrete mixer. Mapa B-type man, E-type at T-type ay meron po kami niyan. Kaya ano pa hinihintay nyo? Sa mga naghahanap po, ayan, PM nyo na lang ako. Okay, thank you.